Dyan lang siya mga toy. Dala-dalawa na. Dala-dalawa na naman. Pangalawa na tong dalawa. Huli ka! Katoy, dala-dalawa. Mga good size pati. Kasi malaki yan. Ay, malaki yan. Katoy, malaki yan. Ay, malaki-laki ba? Ang ganda. Ano? Nakadali pa ako ng pla-pla mga toy. Uy, pla-pla. Isang timba huli. Namiwas yun. Sus, panalo. Dito lang yan mga tayo. Isla Lakeshore, Taguig. Good morning, Gatchoy, Michael Borak. Ibali, re-race back kami. Dito sa Isla Lakeshore mga toy. Doon lang kami mga toy sa may gilid na yun. Sa may gilid ng kawayan. Sana surtihin kami. Shoutout ko toy pala. Shoutout sa mga tropa natin dyan. Yan natin. Update tala pagdating sa spot mga toy. Ayun na mga katoy. Ito na mga bitkong. Vietnamese. Ayan, salamat kay Master Kuya Dama. Kuya Dama, thank you. Thank you. Ayan, shoutout nga pala kay Justin Bieber, yung magtropa. Ayan, shoutout kay Kuya Saldoids TV. Winchester Frog in Peace, yun, shoutout. Philip Robles. Kay Kabiwas TV, yun, shoutout. Master Fishing Adventures, yun, shoutout. Kulas TV, yun, shoutout. Katsoy. Yun, Burak Family, yun. Burak Family. Cortel Family, yon, shout out sa inyo mga to. Yan, mga masipag nating mga addict din sa fishing tong kasama. Yan, ito korsada po. Yan. Hindi, dito tayo harap kasi marami dito. Diyan? Oo. Diyan tayo. Naramdaman ko to eh. Oh, yan po, may pumasag na. May pumasag na. Oo, pisos. Ginoo. Lalaki Ang ganda mga to yun. So kasi Michael, anong gagawin nito? Di pwedeng basahin mo na? Hindi pwedeng basahin muna. Wala kang huli. Baka mausog ba? Hindi may usog. May pamain mo rin pala itong angler sa itong Bicolanong ino. Urag baga. Unang bula. Ayan, ito mati patuka. Sa literang Michael Burak, pla pla. Ito ng R. Hito, Rodjoy. Litra ng R ulit. Ronnie. Ayungin. Patuka yan, patuka. Para surtin nga. Yan. Happy fishing po. Let's go na mga toy. Sit up na kami. First cash. Yun nawala na mga toy. Ayun, laki. Ang laki mga toy. Yun si Kachoy. Uy, asus mamaw. Yeah, sarap. Ang sarap. First catch. Galing ni Kachoy. Kachoy, tira. Yun, huli. Yan, uy, maganda. Magandang size. Uy. Pwede na ibasain yung babaran ni Kachoy Michael. Nakaisa na rin siya. Mapupuno kaya to? Ay, oo. Niyapak ka agad. Dito ko sa kabila para makabato ka ng maayos, Kachoy. Ayan na naman, kinakagat na. Ayan na. Asan ang lubog na? Makatoy. Uy, malaki-laki. 3 fingers. 3 fingers, mga toy. Pwede na to. Pangdaing. 3 fingers na ba? Ay, alanganin. Kulang ng isang isang guhit. sayang, lalaki pa kasi yan. Gari, malaki nga, Uy, mga Kachoy, laki. Wow. Aba, malaki-laki itong nadali mo kasi Ronnie Boy. Kachoy. Ha? Single hook lang yan lahat. Galing talaga ni Kachoy Ronnie. Akati dito. Bali, hati lang muna kami sa lalagayan ni Kachoy Ronnie. Galing, no? Biglang dalag yun. Ganda to kung naka GoPro to, no? Baka naman yung may mga sirang GoPro dyan, kami na lang papayos. Ala, asan na yung isa ko? Tinakbo na ba? Kakabato ko lang yun. Ay, may huli nga. Malaki. Kaya mo na, kakabato ko lang yun. Wow. Ganda. Uy. Yung isa na naman kinakagat na naman. Malaki. Ay, malaki. Ala ko, malaki to. Malaki to dong. Wala kang panalok. Ay, malaki to. Ano kaya ito? Sobra. Ay, aruyo. Sabi ko na nga, laki. Kaya pala mga toy. Laki.
Oh, grabe. Kala ko pla-pla eh. Grabe, ang laki oh. Sus. Hey, thank you. Oh, grabe. Kaya pala nagwawala ano. Ayan na naman dong oh. Oh. Yun dong. Ala dong. Gagawin yung mga good size siya mga tayo. Siguro maliit yan. Oh, may kinagat na. Ay, malaki pa rin dong oh. Kahit may dumano kasi kinagatuan. Kakatawa itong ispat natin. Mga 3.5 no. Ay, thank you Jesus talaga. Ayan, mukhang andyan sila oh. Ayan, yan. Malaki yan. Ay, malaki yan. Kasi malaki yan. Ay, malaki-laki nga. Oh, ang ganda oh. Yun. Grabe, ang laki mga tayo oh. Ano yun, baka makawala pa. Right. Oh, sabi ko sa'yo, nanusok pa. Gano'n. Pinagalitan mo kasi. Gitna mo ulit. Naman mga toy, tinakbo na. Oh. Yun, maganda. Kasag-pasag oh. Ganda ng mga size. Thank you talaga. Yun, punta na kayo dito mga Insi Anglers Group. Tara na. Riding Thunders TV, tara na. Ala, kakatabon ko lang, kinakat na naman. Oh. Sige. Sige. Maganda pagka nilalarga oh. Larga mo. Larga mo. Yun. Wow. Maganda. Ayun na. Yun, lubog na. Yun, huli. Uy, ala. Oh, grabe, mas malaki yan dong. Oh, gulo. Malaki yan ka. Yung isa, kinagat na. Oh, yan. Huli naman. Ay, malaki yan. Ba't nawala? Ito ang bumala. Oh, yun. Oh, sabi ko. Sumabit eh. Kala mo dalag. Sumabit eh. Ang ganda, ang laki. Patingin nga katay. May sabit ka. Maganda naman sabit eh. Yung mga katay, oh. Ganda. Bibigay mo, luto na. Ayos. Saan ka pa? Uli ka! Katoy, dala-dala. Mga good size pati. Katoy, Ronnie. Dito ka na. Ayaw ko dyan. May mag-alwalo pa tayo dyan. Grabe. Pain lang, pahinga. Ito mo kayo na yung huli ko, Choy. Oo. Malaki no? Laki. Yun. Wala si Kachoy Aris ah. Yun, uy, ganda. Uy, nawala ang floater. Mayroon. Ay, yung isa. Yan na naman. Dyan lang siya mga toy. Dala-dalawa na. Dala-dalawa na naman. Pangalawa na tong dalawa. Double strike. Yun, kakatuwa talaga mga toy. Grabing huli na namin mga toy. Diyos ko. Pakita natin. Ha? Mamaya na. Uli. Grabe, kaganda ng size. Grabing huli namin mga toy. Hindi namin papakita mga toy. Pero paparinig namin sa inyo. Yung paparinig namin sa inyo. Ito pa yung isa. Dalawa mabaran. Pagsabay namin mga tayo. Surprise muna po. Yan. Mamaya na po namin papakita. Suggest po yan ni Kachoy Michael Burak. Yan na naman. Huli na naman. Ni Kachoy Ronnie na naman. Choy, dito na yan Sa gilid lang, no? Diyan sa bangka. Hindi ka layo eh. Layuin mo pa, dyan sa bangka. Dyan na sa bangka. Yan. Dito lang mga tayo. Kita mo. Yun na naman, tinakagat na naman tayo. Tinatakbo na itong isa. Lika. Ay, malaki to. Dala-dalawa na naman. Kita mo mga tayo. Yung isa good. Yan mga tayo. Yung isa, papabalik natin to para lumaki pa. Yan mga tayo, release natin to. Uy, malaki. Dalaga tayo doy. Ano yun? Okay na. Dalag. Uy, malaki. Yung isa malaki, mga tayo. Kachoy Michael Burak. Dalawa rin. Ayun, kaya double strike ka na rin. Pare-pareso tayo. Lupit. Ayos. Ganda naman kasi pala ng pamiwas niya. Tingat, patingin nga pa. Try nga nito. Ganda lubog agad yung floater. Yan na. Ganda pala. Patira nga ako isa. Yan na.
Yan na. Wala. Sensitive yan. Ay, meron na pala laman. Oh, oh, oh. Di ko naman na ano eh. Ang galing ah. Bali, puputulin po muna namin mga to yung video namin kasi masyado na mahaba. So, kasi ano, kumusta yung ano natin? Hindi ka magsisisi kahit nakakalain pa mo. Kasi yung ano Shout out! Grabe. Sa daming huli! Grabe yung spot namin mga to, yung napakalupit. Papasalat pala kami kay Kuya Dama sa Balsa. Ay, masyat mo na kay ano, Justin Bieber! Ay, Justin Bieber, ayun, shout out. Shout out! Kay Katway Son. At susun, baka next time may ano tayo, May sama ka sa banding. sa ano no, Tagalag ba? Tagalag. Maraming salamat po. Bye-bye. Salamat po. Pasensya na po sa ano, di na shout out. Susunod na lang po ulit. Thank you po. See you next vlog. Thank you. Atoy, ito yung huli na namin, oh. Piling-pili, oh. Ano dapat? Ang ganda, no. Yung kasi Michael, oh. Tinalay niya na dyan sa ano, sa paa niya. Andun yung mga nating mga kasama anglers, oh. Galing sila doon sa may spot natin kanina. Yo. Ang daming yan, mga tayo, oh. Kanya-kanyang ano. Yan na naman. Yan na naman si Katoy, oh. Huli? Meron nga? Meron nga, Toy? Meron. Oh. Malaki? Ay, double. Grabe, ang dami. Sus, panalo. Dito lang yan, mga Toy, oh. Isa Lakeshore, ano, Tagig. Yun. Umaharbis din sa Kambandaron, mga Toy, oh. Harvest talaga ngayon. Isang oras kalahati lang yung mga tayo. Isang timba huli. Namiwas yun, oh. Gulupit. Meron pala yung Michael, no? Yan, oh. Yan mga tayo. Huli namin, oh. Oh, grabe. Buhay na buhay pa sa kanya lahat, oh. Ito mga tayo. Dalawa kami ni Kachay Ronnie dito, oh. Grabe yung nervous na. Dito lang yan mga tayo sa, ano, sa Isla Lakeshore, Tagig. So, yung iba dyan mga tayo, ano, walang video kasi ayaw nating pabayan yung video natin. Ayan. Okay. Tara. Oh, let's go! Yan, oh. Mga katoy, tara, uwi na kami mga katoy. Thank you. Yan, dadaingin natin yung mga katoy, oh. Isang plangga na maigit yan mga katoy. Oh, grabe. Matagal-tagal na to mga katoy, mga pang-ulam-ulam, oh. Yan, message lang mga kayo, mga katoy. Kung gusto nyo. Tapos mag-send kayo sa Gcash ko. Jokes lang mga katoy. Message lang kayo kung kaya ng gasolina ko na puntahan kayo. Yun. Makakarating sa inyo to. Ayan, thank you Jesus. Ayan, laki nito mga to, sarap nito mga to, titimplahan natin yan para prito-prito tuwing umaga. Sarap yan.